Hello guys, this is Jeffoy pa rin po and welcome to my channel. For tonight's video guys, gagawa tayo ng blueberry cheesecake para i-add natin doon sa gagawing grazing or charcuterie board para bukas 24th. And ngayon magbibake ako ng blueberry cheesecake. Tapos bukas naman iba naman i-bake ko graham cups. Pero ngayong gabi, ito muna kasi kailangan ko siyang i-chill overnight. So bibit na tayo ng cream cheese dito, tapos hindi ko na siya pinakita yung lahat na kailangan, yung ingredients at yung procedures. Hindi na kasi hindi naman nagmamadali, hindi kasi ako nakafocus sa pag-bake ng blueberry. I mean yung pag-vlog ko hindi nakafocus doon, kundi sa preparation for tomorrow's event, yun nga, Christmas Eve. So, kaya pahapyaw lang yung paggawa ko or yung filming ko ng paggawa ng blueberry cheesecake tsaka yung para bukas. Tapos nga, pagpapatuloy ko na. So, i-bake ko na siya guys. Tapos, syempre, chinil ko lang pala muna yung crust. Tapos, water baking. Ito para hindi mag-crack. Siguro one day or one time mag-vlog ako ng how to bake blueberry cheesecake sa aking mga content, sa isa sa mga contents ko. Tapos eto na guys, bibake ko na siya. Tapos ginawa ko pala siya ngayon kasi kailangan ko rin siyang i-chill overnight kasi mas maganda yung yung texture nung cream cheesecake pala, yung cheesecake pag chinil mo siya overnight. So, habang ako ay nag-bake, ayan, habang ino-oven natin, antay-antay muna tayo. So, water bake guys, para hindi siya mag-crack. Yun ang ginagawa ko. Tapos, ito na pala guys, kinabukasan naman to. Ito naman yung gagawin ko, yung graham cups. Yung, naipakita ko na pala ito sa mga vlogs ko. So, gagawin ko siya kasi yun nga, gagawa tayo ng grazing and syempre para sa mga bata. So ito na guys, yung ginawa dito sa bahay na grazing or charcuterie board. So hindi na ako magsasalita masyado guys. So Merry Christmas pala sa lahat and enjoy your Christmas Eve.
Ayun guys, Merry Christmas pala sa lahat. And yun, kain muna kami. Tapos, ayun pala, since Christmas naman, please don't forget to like, share, and subscribe. Pamasok nyo na sa akin guys, para makapa 1K subscribers na tayo. And yun pala, pagtas na kumain, nag-chill-chill muna, inuman muna dito sa bahay. Tapos, pagkatapos niyan, punta muna kami ng 7-Eleven, tapos nagpahula, siguro mga umaga na yun. So yun lang guys, thank you so much for watching, and please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!